Hello, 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 hello. You're vlogging? Yes. Do you have a problem with that? Why do you have to vlog at this? Because if you do, I'll punch you in the neck. Okay, hold this back. We're going to Guelph. We're going to Guelph. Do you like this close up? What? Millions of people will watch your nose. I mean, they want to, don't they? Hello, naami karon diri sa Lovely Pal sa Guelph. Nihapit sa mi diri sa Osaka Filipino store sa Guelph. Ang iyang name na kay Lovely Pal. Ato ta sa sulod, ato i-check unsa ilang mga baligya. Og naa mo sa Guelph, ay mo kalimot og hapit diri sa Lovely Pal. Masa din mo oras mag-close? Sige. Mao, mabahaw ra. Salamat! Sige ah. Tumbuchi dah. Ano naman? Wala naman. Dari sa syudad sa Guelph, kabulo mo. Daghan kay mga Filipino gyapon diri. Dahag community sa Filipino diri, mas daghan sila kaysa sa Kitchener. Mas daghan diri mga Filipino. Naamo diri sa Guelph ang mga dagkoen ng mga dagkoen ng mga planta. Dahag mga trabaho diri. So mostly diri gid ang mga Filipino ginapili nila. Kitchener gamay ra kayo rin. We're here. Dami sa ethnic. No, not this. Masa day? Ana ba ba? Kita mata sa face na magpalit sa mig country kana mga foods. Kay mga tumi sa ilang mamita nilang sa iyang lulo angkol. Masa yung mga titas, mga tumi. So magpalit mi og food. Og diri mo manhi barato do ilang mga karne diri. So testingan na to. Whoa! That's good. That's good.
food. Dayon. Dako. Dako ang ethnic. Daghan sila, daghang pagkaon. Makuan ka, mabuyong ka, maglibog ka, asa na lang ka mo. Moadto. Thank you, thank you. God bless you, bless you. Thank you, thank you. How are you? Bless, mamita. Kamusta? Kami lang, Col. Ole? So, welcome. Welcome dito sa balay sa akong auntie. Gusto mo itorta mo silang balay? Ilang balay, mansion ni siya. Sana kayo mamisita o ka ng layang balay kaya ano. Pero may loto na ano. Hi Adela! He can't go inside. He can't? Why? What happened to him? He's dirty. Oh no. Hi. Look at you. Look at you. Don't eat my camera, okay? Cute kayo yung kuan. Cute kayo yung rabbit. Pwede na siya na to. Pwede na siya to sudanon. Ang wala na sudan. Can we eat him? No? Oh, sorry. Ito na oh. Uncommon. Oh. Oh no, coin bag full. Wow. Ang dessert? Oh, lutuon. Ang dessert lutuon? Oh, ngano di ay? Te, anong klaseng dessert yan, te? Ayo, may nilagay na pang paano, pang pa. Yan. Uy, ano yan? String coconut plus fresh milk and Oh. condensed. Ako yan Anong Tagalog ng string coconut? Lubid. Lubid. Buo ko na lubid ah. Ang galing ko talaga. Funny. Panis. Funny unsoy. Ilakaw na ang kuan, manok. Nilupad na. Sarap niya na. Nagdagan natin. Ano yan, melon? Melon nga. Hindi, kapayas. Melon. Kantalok. Cantaloupe. Tapos nilagyan, tapos butong. Wala namang melon dito. Nilagyan na naman ng mga anong klaseng ano yan, oh, mikos na yan, insan. Pag cheat day ani nangabuang naman siguro ta. Ato last time 3 days straight ang cheat day. Pagi ako. Ano yung ginagawa ni mong anak ha? Pagi ako ba? Alam mo, dapat magtimpla ka lang ng gatas muna. Sago, mamaya-maya na yung melon. Okay lang naman, may pait konti. Hoy. Buko lagi ka nga bibi lagi basta lagi no. Ulan naman sad oy. Sige na naman tag-ulan ani oy. Timing rin pag abot na mo. So murag dira na ako tewason ang among vlog. Murag na gi-vlog. Char good oy. Bye. See ya sa pag thank you sa pagkuan sa pag tan-aw. Thank you sa pagkalas-kalas sa inyong time sa akong video. Bye.